Ayan guys, ngayon naman ay nandito ako kasama ko ang isa sa mga may-ari ng tindahan na to. Se llama Lele. Hola, buenas. ¿Y algún consejo dejar a nuestros espectadores? Sí, bueno, de hecho, de plantas hay en diferentes tipos, plantas de exterior, y hay algunas plantas que son tan resistentes como un cactus que puede estar tanto interior como exterior. Mabuhay! This is Gina from Barcelona, Spain po. From the heart. In this video po, ipapakita namin sa inyo ang isa sa mga tindahan dito sa Barcelona, Spain. Tara po, pasok tayo para makita po natin ang mga iba-ibang halaman na tinitinda nila at ang mga prices po nito. Tara po! Ayan, meron sila nito. Kita nyo, laki-laki. Yung mga tinda nila guys, meron din sila sinasamahan nila ng mga decorative pots katulad nito. Katulad nitong pagong na to, dito sa baba. Ayan, makikita nyo yung mga iba-ibang klaseng halaman. Ito, isa tong peperomia. Ito, peperomia din ito. Tapos ito yung sa atin, parang San Francisco, na uso to sa Pilipinas. Pero ito yung crotons na tinatawag. Then meron din dito isa pang pilea, peperomia. Ayan, malapad ang dahon niya. Tapos meron din dito sa taas guys, mga orchids na tinitinda nila dito. Ayan, ayan ang mga prices nila. Makikita nyo dyan. Ayan. Then dito naman sa baba, meron sila isang klase ng snake plant. Ayan, ang presyo ay 12 euros. Siguro equivalent nun sa Pilipinas naglalaro ng mga 600 yata, 600 pesos. Meron silang aloe vera. Yan, peace lily. Meron din sila niyan at saka meron silang mga cactus. At mga succulent plants. Ayan, ang laki-laki ng cactus nila. Totoong cactus yan, guys. Ayan. Ayan, nakalagay, reservado. Ibig sabihin niya, may nakabili na. So, ayan din yung kanilang mga cactus and other succulent plants. Ito, Jillian, pakita mo. Tingnan nyo to, guys. Ang laki nito, oh. Ayan, oh, malaki pa sa palad ko. Ang laki na niya. Succulent plant ito. Grabe. Baka ilang taon na to, di ba? Pero napaka-healthy niya, oh. Ang ganda ng dahon niya, ang ganda. Makikita niyo siya sa personal, napaka-healthy. Then ito yata yung tinatawag na parang 5 fingers sa atin o 7 fingers. This is an outdoor plant. Ayan. Then meron din sila rito na mga liquid fertilizer nila. Kasama mga decorative pots sa taas. Kikita nyo. Then ayan, meron silang pang citricos, pang prutas, meron sila pang bulaklak. Meron na rin sila pang pesticide dito. Itong mga spray na to, yan is para yan sa mga pest. Ayan. Then ito naman yung kanilang mga ginagamit na mga soil, mga bato. Ito pang orchids. Ayan, nakikita nyo guys, ayan. Ayan sila. Yes, ito nga pala yung parang ito ay lumalaki to, mas nabubuhay siya sa mga winter na na panahon. Katulad dito since nandito kami sa Europe country at malamig dito, kaya ito normally nabubuhay sa mga malalamig lang na lugar. Then meron din sila nitong halaman na to, fortune plant, yan yata ang tawag sa atin, pero isa siya sa parte o pamilya ng Dracena o Dracaena na tinatawag. Ayan siya. Magagandang halaman niya dito sa botanical na to, sa botanic na tindahan na to kasi talaga mga green. So ayan, meron din siya ditong palm plant. Kikita nyo.
At saka yung mga paso na yan na nasa baba na yan, binibenta rin nila yung kasama. Then meron din sila mga tintang fresh flowers. May mga roses dito. At isa ring dracena. At another fortune plant. Then meron din sila dito isa pang klase ng dracena. Actually ito yung kumbaga normal na common dracena dito sa Barcelona, Spain. Actually nakapag-alaga na ako nito guys. Siguro twice na. Pero twice din siyang namatay sa akin. Isa din siya sa Maselan. Matagal na 2 years ago na hindi na ako bumili nito. Hanggang sa ngayon hindi pa ako bumibili. So sabi ko kailangan pag bumili ako yung talagang mabubuhay na siya sa akin at matatagal na. Then meron din sila ritong potus. At meron din sila sa likod na bonsai. Makikita nyo itong bonsai na to. Tapos ayan yan. Mga bonsai dito masyadong mahal ang presyo. Tapos ito, ayan. Ito yung malaki nilang dracena na nagkakahalaga ng 18 euros. Ayan. Nasa 1,000 din to itong 18 euros na to. 1,000 pesos. Ayan. Tapos dito meron naman silang ZZ plant. Ayan, ang ZZ. Ayan, green na green. Talagang makintab. Then another bonsai. Imagine, ang price nito is 55 euro. Magkano yun? Nasa 2,500 yata something pesos. At meron din sila ditong mga air plant. 3 euros and 50 cents. Ito, kita nyo, ang ganda. Then, meron silang idea na pinapakita rito na pwede nyo rito ilagay yung mga air plant na yan. Then another, meron din sila ditong peace lily. Isa sa pinakamagandang halaman para ilagay sa bahay. Ayan. Isa rin tong dracena. Isa sa pinakamaganda rin dracena to guys na nagustuhan ko. Kasi kakaiba yung makakapal yung leaves niya na meron siyang mga detailed line dito. Ayan. Ang ganda, diba? May white. Pero ang mahal, 68 euros. Pag-iipunan ko pa. Then meron din siya ritong calathea. Napakaraming calathea this year na naglabasan and this spring season. Napakadami nila. Ito, kita nyo, isa pa rin tong calathea. Actually, ang ganda talaga ng calathea, kaya lang talagang napakasela niya talagang alagaan. Ang hirap niyang hulihin yung tricks para kung paano mo siya ma-maintain. Kaya sabi ko sa inyo, mula nung nawalan ako niyan, tagal na, taon na, hindi pa rin ako nag-aalaga. Parang hanggang ngayon, natatakot pa rin ako mag-alaga ng ganyan sa bahay. Then, ayan, meron siya ritong lemon. Dito kasi guys, sa mga Espanyol, gustong-gusto ng mga lemon tree. Talagang ginagastosan nila yan. Imagine ang price, ganun din. Nagkakalagang 2,500 to 3,000 pesos. At normally, mga binibenta ritong lemon tree, yung meron na talagang bunga, kita niyan. Actually, ito isa pa nga, yung iba marami talaga. 3, 5, na mga bunga. Then, syempre, isa sa mga kilalang-kilala, hindi pwedeng mawawala sa mga tindahan itong Monstera Deliciosa. Ayan, ito yung medyo maliit, ito yung malaki. Guys, ito mapapansin nyo, kung itinabi kasi siya sa Monstera Deliciosa, minsan malilito ka, akala mo parang Monstera din siya na hindi pa nag-crack. Pero actually, alocasia. Kaya na-inlove na naman ako sa kanya. Alam niyo naman ako si alocasia at philodendron fan ako eh. So, ayan. Sino namang hindi makakaalam sa ganitong halaman? Napakadami nito sa atin. Ayan. Napakarami nito sa Pilipinas. In the other country din siguro meron, mga Asian country. Buko. Buko ba ang tawag dito? Unyog. O, diba? Ang cute-cute lang niya. Ayan siya. Guys, dito may mga mayana din, kaya lang bibihira. Ito sila. Iilan lang. Actually, naghahanap nga ako. Bihira ako makakita. Ayan, ayan lang ang mayana nila na plants. Then dito, sa labas. Itong mga nasa labas na to guys, ang ibig sabihin nito, kapag sila nasa labas, is because pang outdoor plants sila. Ayan.
Yung mga flowered plants na yan, kasi para sila sa labas ng bahay. Pang terrace. Ayan. Then dito pa sa kabila. Ayan. Ito. Mga pang outdoor kasi sila. Ayan guys, ngayon naman ay nandito ko kasama ko ang isa sa mga may-ari ng tindahan na to. Os presento a Lele. Hola, buenas. Lele, que yo sepa, este es una tienda antes de fruta, ¿no? Sí, antiguamente era una tienda de frutería. De hecho, abrimos esta floristería hace 3 semanas nada más. Es una nueva apertura que está en paralelo. Os damos la bienvenida si queréis pasaros por aquí. Y nada, si queréis pedir algún consejo de plantitas, también estamos aquí. Sí, pero ¿qué te hizo decidir tener este clase de plantas? De plantas. De hecho, mi familia siempre han tenido una tienda de floristería, digamos. Me encanta. Y yo siempre he estado en el mundo de floristería, plantas, me fascinan, la verdad. Entonces digo, ¿por qué no arriesgarse para probar? Claro. ¿Y algún consejo que se puede dejar a nuestros espectadores de cómo cuidar las plantas? Sí, bueno, de hecho, de plantas hay en diferentes tipos. Hay plantas interior, hay plantas de exterior y hay algunas plantas que son tan resistentes como un cactus que puede estar tanto interior como exterior. Para plantas de interior, la verdad que es un cuidado que en general pues son plantas que necesitan claridad, con un riego moderado, una vez a la semana. Si hace frío un poco menos, si hace calor pues un poquito más variado. Mi consejo es, cuando una plantita, eso para casi todas las plantas, bueno, casi el 80% de las plantas, si la tierra está seca, es cuando las plantas necesitan agua, porque ya te lo está pidiendo. A ver, aparte del cactus, aparte de algunas plantas en concretas, digamos. Sí. Pues entonces, muchísimas gracias por dejarnos hacer un vídeo hoy y eso, has invitado todo a venir aquí. Claro, por supuesto, estamos aquí. Sí, ang tienda po ay nandito sa mga kababayan kong Filipino, nandito lang po sa Avenida Paralelo. Hola, sa llama Botanica. Guys, sana po nagustuhan ninyo itong aming video. Maraming salamat. Hanggang po sa susunod. Adios. Bye. Mahal kita. Adios. Subscribe and like in the video. Ramsundahan!